Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Awi. Taong 1970, walang eksaktong lugar. Noong mga panahong ito, merong hinahanap na ibon itong si Awi. Sa loob ng ilang taon niyang pagiging mangangaso, ni hindi pa siya noon nakakita ng ibon na tinatawag nilang daplak. Napakahiwaga ng ibon na yan, sa kadahilan ng napakadalang lang nitong magpakita. Kilala rin itong bihasa sa pagkukubli, dahilan para hindi yun basta-bastang masilayan ng pangkaraniwang mata. Sabi-sabi rin noon ng matatanda, may tangang kapangyarihan ang ibon na yon. Magmula noong narinig ni Awi ang tungkol dito, hindi na siya mapakali sa paghahanap nito. Araw-araw palihim niya itong hinahanap sa bundok kasama ang kanyang mga tsuhing mga ngaso. Ayon sa kanya, para makapaghanap ng daplak, nagdadahilan pa siya sa mga ito na inaabot siya ng tawag ng kalikasan. Sa gayong paraan kasi, di na siya nito masusundan. Ang kaso lang kahit anong gawin niya, wala talaga siyang nakita. Sa paglipas ng mga araw at buwan, unti-unti nang nawawala ang kanyang pag-asa na makita ang ibon na yon. Ngunit sa kabila nito, nagpatuloy pa rin siya. Wala kasi siyang mapagpipilian dahil tanging ang daplak lamang ang paraan para masolusyonan ang kanyang problema. Kung hindi niyo kasi na itatanong, baon sa utang ang kanyang pamilya. Ayaw naman niya noong magnakaw, gawa ng nababahala siya na baka may makabulgar sa kanyang masamang binabalak. Subalit, nang marinig niya ang tungkol sa abilidad ng daplak, naisip niyang malaki ang maitutulong nito para maisakatuparan ng kanyang binabalak. Sa pamamagitan kasi ng kapangyarihan nito sa pagbabalat kayo, magiging madali na para sa kanya ang lahat. Bagaman gagamitin niya sa masama ang mutyang kanyang makukuha sa ibon, hindi niya na yon inisip pa. Mas gugustuhin niya kasing masunog na lang ang kanyang kaluluwa sa impyerno, kapalit naman ng pag-alis ng kahihiyan sa nombre ng kanyang mga magulang. Napakahirap kasi ng ganoong sitwasyon dahil bukod sa alam na yon ng lahat, hindi na rin sila pinagkakatiwalaan ng kanilang mga kababaryo. Sa kanilang lugar nga noon, sila lang ang bukod tanging pamilya na hindi pinauutang ng mga tindahan doon. Minsan, kahit walang-wala na talaga sila, pinagtitiisan nila ang pagkain ng kamote sa loob ng ilang araw kaysa mangutang ng kanilang mga pangangailangan. Kahit kasi magmakaawa, inaasahan na nilang pagtatawanan lang sila ng mga ito. Ang ganoong kasalimuot na sitwasyon nila Awi ang nagtulak sa kanya upang maniwala sa mga natatanging istorya. Alam niyang dala lang yon ng depresyon, kaya wala na siyang pakialam pa. Ilang buwan ang lumipas pagpasok ng taong ito. Nagpatuloy pa rin ang kanyang paghahanap sa daplak hanggang sa kalaunay narinig niya sa mga matatanda ang tungkol sa paglabas nito sa araw ng Biyernes Santo. Dagdag pa ng mga nakausap niya na sa loob ng isang taon, yon ang bukod tanging araw kung saan nagpapakita ang ibon. Subalit wala namang gaanong nakaka-interes sa abilidad nito, gawa ng bukod sa pagbabalat kayo, wala na itong kayang ibigay. Sa pamamagitan din ng diwang hiwaga, balewala ang abilidad na yon. Nabanggit din ng matanda, mas mainam na lamang maghanap ng pangkombate at pangkaligtasang mutya kaysa sayangin ang Biyernes Santo sa paghahanap ng ganoong uri ng karga. Nang marinig naman ni Awi ang tungkol dito, di pa rin nagbago ang kanyang hangad. Para sa kanya, lubos na makakatulong ang abilidad ng daplak. Naniniwala rin siyang hindi lang sa pagbabalat kayo ang tanging abilidad nito. Upang makapaghanda naman para sa nalalapit na Biyernes Santo, umiwas na muna siya sa pangangaso. Ilang linggo rin siya noong nagsamba kasabay ng gabi-gabi niyang pagdarasal para maihanda ang kanyang kaluluwa.
Hindi naglaon. Pagdating naman noon ng Lunes Santo, na taon namang hindi na nangaso ang grupo ng kanyang tiyuhin. Ginawa nila ito bilang pagbigay daan sa mga antingerong nangangalap. Nang malaman naman ni Awi ang tungkol sa bagay na yan, agad naman niyang kinausap ang kanyang mga magulang. Yun lang kasi ang kanyang pinagkakatiwalaan, kaya bago niya lisanin ang kanilang pamamahay, pinili niya roong magpaalam. Ano man kasi ang mangyari sa kanya, nasisiguro niyang alam yon ng kanyang pamilya. Sa kanyang paglalahad ng plano, maigi namang nakinig ang kanyang ama. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mabanggit na niya ang tungkol sa ibon, doon na niya sinimula ng paglalahad ng kanyang plano sa oras na makuha niya ito. Isa-isa ring binanggit ni Awi sa kanyang mga magulang ang lahat ng kanyang dahilan para gawin ito. Dagdag pa niya na, para mabawi ang respeto ng pamilya nila, kinakailangan niyang gumawa ng masama upang maituwid ang lahat ng kanilang pagkakamali. Hangad din niyang hindi na magtago pa ang kanyang ama, dala ng matinding kahihiyang ipinaparanas ng mga kababaryo nila. Matapos naman yung marinig ng kanilang padre de pamilya, agad naman yung napainom ng tubig habang sumasagot sa kanya ng, "Huwag mong akuin ang lahat, anak. Kami ang nagkasala, kaya alam namin karapat-dapat lang ito sa amin. Pasensya ka na. Hindi ko sukat akalaing ganito ang magiging epekto nito sa iyo. Pero sige anak, hindi kita hadlangan sa nais mong mangyari. Bahala ka. Kung yan ang naiisip mong tamang gawin, nasa likod mo lang kami at nakasuporta. Sama-sama nating muling ibangon ang ating pamilya." Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, hindi naman niya maipagkakaila ang matinding pagmamalabis na ipagpatuloy ang plano niya. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, pasimple namang tinahak ni Awi ang daan patungong gubat. Mabilis at tahimik ang kanyang ginawa noong paglalakad upang masigurong walang makakapansin sa kanyang kilos. Kalahating oras pa ang lumipas. Nang makalayo na siya sa kanilang baryo, agad naman niyang tinahak ang daan patungong looban. Alam niyang malawak ang gubat na papasukin niya, kaya lahat ng gamit na alam niyang mapapakinabangan niya, dinala na niya. Nasisiguro rin noon ni Awi, bilang lamang ang mga antingero na pumasok sa lugar na yon. Bukod kasi na napakapanganib nito, sinasabi ring maraming nagpapakita roon ng mga nilalang sa kasagsagan ng ganoong panahon. Minsan, hindi may pagkakailang maraming nakikipaglaro roon. Konting pagkakamali lang, maaaring hindi ka na makalabas pa ng gubat. Katunayan, lagpas na rin sa bilang ng mga daliri ang mga taong naligaw sa lugar na yon at hindi na natagpuan. Dagdag pa ng mga matatanda na kung mapanganib ang lugar na yon para sa may mga karga, paano pa kaya sa katulad ni Awi na wala man lang kahit bakod at puder sa katawan niya? Dahil sa mga ganoong usapin, marami ang nag-abiso sa kanya na huwag pangasa ng lugar na yon. Sumang-ayon naman siya sa mga ito, ngunit ginawa niya lamang ang ganoong bagay para siya ay matantanan ng mga taong walang alam sa kanyang nararamdaman. Nakatatak na rin sa kanyang isip na kahit wala siyang karga, hindi siya papayag na hindi niya makuha ang ibong pinapangarap niya. Sa loob ng ilang oras na pagbagtas ng daan sa gubat, aminado siyang nakalimutan na niya ang daan pabalik. Sa puntong yon, iisang bagay na lamang ang maaari niyang gawin, at yon ay ang umusad ng umusad hanggang sa makita na niya ang kanyang hinahanap. Pagpatak naman ng gabi noong mismong araw, katakot-takot na pakiramdam ang kanyang naranasan sa loob ng gubat. Isipin ninyo na taong umuulan noon, tapos walang buwan. Hirap na hirap siyang makagawa ng sulok, kaya halos maglakad na siya noon nang walang naaaninag. Hindi lang yon,
Kahit sobrang dilim sa lugar na kanyang dinaraanan, hindi niya maipagkakaila ang mga matang nakatitig sa kanya. Ramdam din niyang marami-rami ang mga ito na animoy naghihintayo ng pagkakataon para umatake sa kanya. Dahil sa ganoong pakiramdam, mahigpit naman ang kanyang pagkakahawak sa tangan niyang sundang. Inaasahan na rin kasi niya ang ganoong kaganapan, kaya ipinangako niyang hindi siya mapapatay ng mga ito nang hindi lumalaban. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang paglalakad, tuluyan na rin siyang nakahanap ng lugar na maaari niyang mapagpahingahan. Sa sanga ng isang malaking puno, nagpasya siyang doon magpalipas ng magdamag. Literal talagang nagpalipas lang siya noon. Gawa ng ultimo pagpikit, hindi niya talaga nagawa. Ang ikinakatakot din kasi noon ni Awi, baka may umakyat doong ahas nang hindi niya napapansin. Mapanganib yun para sa kanya, lalo pat wala siyang dalang kahit isang lunas. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, nanatili pa ring malabo ang kinaroroonan ng daplak. Wala mang ideya, pinili niya pa ring magpatuloy hanggang sa kalaunay narating na niya ang puso ng gubat. Sa lugar na yan, napapalibutan ito ng mamasamasang lupain, kung kaya't marami roong nakabuwal na puno. Kapansin-pansin din ang mga bakas ng mga lumang damit na nagkalat sa paligid, dahilan para akalain niyang minsan yung dinaanan ng mga taong nawala roon. Makalipas pa ang ilang minuto, may narinig siyang kakaibang tunog ng ibon na nakapukaw ng kanyang atensyon. Alam niyang daplak ang kanyang narinig, kaya kahit hindi sa kanya malinaw ang lugar na yan, pinili niyang magpatuloy para hanapin ito. Ang kaso lang, habang tumatagal, tila bang nagiging malabo na ang lokasyon ng kinaroroonan nito. Hindi naglaon, unti-unti na ring naglaho ang tunog, dahilan para mapatigil na itong si Awi sa paghahanap. Habang pinagmamasdan niya kasi ang daang kanyang tinatahak, hindi niya maipagkakaila ang tindi ng presensyang nararamdaman niya. Yung mga mata ring nagmamasid na sa kanya noong nagdaang araw, mas lalo niyang nararamdaman ang nag-uumapaw nitong aura. Sa puntong yon, kahit alam niyang malapit na niyang makita ang daplak, pinili niya pa ring maging mahinahon. Sa isip-isip niya kasi, Martes Santo pa lamang, kaya marami-rami pa siyang araw na pwedeng gugulin sa paghahanap nito. Pagpatak naman ng gabi, nakalayo na nga siya sa lugar na yon. Upang mas maging ligtas, naganap siya ng yungib na pwede niyang mapagpahingahan. Alam niya kasing hindi niya na noon kakayaning magpaumaga sa pagbabantay, dala na rin ng matinding antok, buhat sa nagdaang gabi. Dahil sa pangyayaring yan, nagpumilit na siyang magkaroon ng magandang pahinga. Inaasahan din niyang makakatulog siya ng mahimbing sa oras na maramdaman niyang ligtas siya sa lugar na pinasukan niya. Pagsilay naman niya noon sa isang maliit na kuweba, dali-dali naman niya yung pinasukan. Mula sa loob, maigi niyang siniyasat ang buong paligid upang masipat ang mga butas na pwedeng panggalingan ng ahas. Nang mapagtanto naman niyang hindi yun pugad ng makakamandag na hayop, dali-dali naman niyang inilatag doon ang kanyang mga gamit. Naghanap din siya ng tipak ng bato na maaari naman niyang gamitin pang sara sa bukana nito. Dumaan pa ang mga araw, tila bang nasanay na itong si Awi sa kanyang kalagayan. Isipin ninyo, kahit wala siyang karga sa katawan, nagtagal siya roon ng ilang araw nang walang nararanasang kakaiba. Bagaman may mga nakikita na siyang nilalang, hindi niya yun pinahihintulutan na magmanipula sa kanyang nararamdamang takot. Upang malagpasan din niya ang ganoong pakiramdam, sa abot ng kanyang makakaya, pinili niyang yon ay ipagsawalang bahala. Matagumpay naman niya yung nagawa, kung kaya't nakaya niyang malagpasan ang mismong puso ng kagubatan.
Akala noon ni Awi, hanggang doon na lamang ang kanyang masasaksihan. Pero pagtungtong naman ng araw ng Biyernes Santo, tila bang unti-unti nang nagbago ang simoy ng hangin. Sa hindi malamang dahilan, narating niya noon ang isang lugar na ubod ng dilim kahit tarik pa ang liwanag ng araw sa kalangitan. Sa sobrang dami kasi ng sanga ng kahoy sa itaas ng kanyang nilalakaran, halos hindi na yun nakakatagos sa ilalim. Dahil dito, parang naging isa ang gabi at ang umaga. Lubos naman yung ikinabahala ni Awi sa kadahilan ng minsan na niyang narinig sa mga matatanda ang tungkol sa ganitong lugar. Base sa kwento, doon inililibing ang mga taong hindi na nakalabas ng gubat. Doon din namumugaran ang mga aswang na naninirahan doon. Kaya sa lahat ng parte ng lugar na yon, isa ito sa pinakamalakas na pwedeng puntahan ng tao na naglakas loob na pumasok doon. Nang maalala naman ni Awi ang tungkol dito, pinilit naman niyang bumalik sa kanyang pinanggalingan pero hindi niya na mahanap ang eksaktong daan papalabas. Habang tumatagal, unti-unti na rin niyang napapansin ang pagiging maligalig ng mga ibon sa paligid. Bukod kasi sa panay na ang ginagawa nitong pagsisihuni, maya't maya rin ang paglipad nito sa mga sanga ng puno. Pagkaraan pa ng ilang minutong pananakbo noon ni Awi, bahagya naman siyang natigilan noon nang may masipat siyang 2 binatilyo na may napakaputlang mga balat. Namumula rin ang mga mata nito, kalakip ng mahahaba nitong mga dila. Pagsilay naman niya sa 2, agad naman niya yung tinanong ukol sa kung ano ang kailangan nila. Subalit, nang marinig naman niyo ng 2 binata, napangisi lang naman ang mga ito habang dahan-dahang lumalapit sa kanyang kinaroroonan. Nang mapagtanto naman ni Awi ang masama nitong mga binabalak, hindi na rin siya nagdalawang isip pa na hugutin ang dala niyang sundang na kinakalawang na. Sige, lumapit kayo. Hindi ako magdadalawang isip na paslangin kayo rito. Huwag na huwag kayong magkakamali kung ayaw niyong mapugutan ng ulo. Paninindak niya sa mga ito. Nang marinig naman ng binatilyo ang kanyang sinabi, bigla naman yung ngumisi kasabay ng dahan-dahan itong paghawak sa lupa. Nang makaposisyon na yung parang aso, mabilis naman siya nitong sinunggaban na siyang naging sanhi upang bumagsak siya sa lupang kanyang kinatatayuan. Pag-unday naman ang nilalang na yon sa kanya ng saksak, pilit naman niya itong sinalag gamit ang kanyang kamay na minsan niyang inihawak sa dala niyang sundang. Para kasi hindi siya magkaroon ng matinding pinsala, kailangan niyang bitawan ang armas na pagmamay-ari niya. Paghawak naman niya sa kamay ng nilalang na yon, mabilis naman niya itong ginabayan upang tumarak yon sa lupa imbis sa kanyang katawan. Pagbaon naman ito sa kanyang tabi, doon na niya walang patid na pinagsusuntok ang nilalang hanggang sa kalaunay na paatras na yon ng bahagya sa kanya. Dahil dito, dali-dali naman siyang tumayo, kasabay ng mabilis niyang pagtakbo. Wala nang lingon-lingon, diretso lang ang tingin, hindi alintana ang lugar na kanyang dinaraanan. Maya-maya pa, dala naman ang tindi ng pinagdadaanan niya. Halos hindi na sumagi sa kanyang isipan noon ang tungkol sa naiwan niyang pamilya. Nawala na rin sa kanyang wisyo ang dahilan kung bakit ginawa niya ito. Akala noon ni Awi, yun na ang katapusan ng buhay niya. Kaya halos gawin na niya ang lahat, matakasan lang ang 2 nilalang. Ngunit, nang akmang papalapit na siya sa labasan ng lugar na yon, natao namang natisod siya sa isang puntod na nilulumot na. Pagbagsak naman niya noon sa lupa, sa hindi malamang dahilan, tuon niya na silayan ng isang ibon na halos kahawig na kahawig nung kahoy na dinidikitan nito. Nakakapit din ang ibon na yon at base sa kanyang nakita, hindi malabong yun na nga ang daplak na kanyang hinahanap. Walang sabi-sabi.
Agad naman niya yung kinuha habang dahan-dahang inilalapat sa kanyang dibdib. Bago rin siya pumikit, binulungan niya ito na kung yun na nga ang ibon na kanyang hinahanap, inuutusan niya yung iligtas ang kanyang buhay. Matapos naman yung sabihin ni Awi, ipinaramdam niya sa nilalang na yon ang kanyang pagtitiwala. Wala mang kasiguraduhan ang kanyang ginawa. Pinili niyang doon isugalang natitirang mga oras sa nalalabi niyang buhay. Matapos niya itong gawin, laking gulat na lamang niya nang may maramdaman siyang kakaibang lamig na biglang bumalot sa kanyang katawan. Hindi naglaon, doon na rin niya narinig ang boses ng mga aswang na nag-uusap ilang metro ang layo sa kanyang kinahihigaan. Base sa tanong ng isa sa mga ito, lubos siyang nagtataka dahil sa pagkawala ng amoy niya at ng kanyang presensya. Maya-maya pa, agad naman yung umalis sa lugar kung saan ilang di pa lang ang layo sa kanya. Sa pagkawala naman ito, yung daplak na kanyang nakuha, bigla na lamang ding naglaho. Ang naiwan nito noon sa kanyang dibdib ay ang balahibong puti nito sa buntot. Takang-taka noon itong si Awi sa kadahilan ng kulay abo ang ibong kanyang nahawakan. Alam niyang hindi siya noon magkakamali sa kulay, gawa ng medyo maliwanag pa naman ang buong paligid. Gayunpaman, kahit nakakapagtaka yon para sa kanya, pinili niyang yon ay ipagsawalang bahala. Bitbit ang balahibo ng ibon, mabilis niyang tinahak ang daan papalayo. Habang tumatagal, tila bang unti-unting nagiging malinaw na para sa kanya ang mga daang maaari niyang tahakin para makalabas siya. Ilang oras pa ang lumipas, walang kahirap-hirap niyang natakasan ng lugar na yon. Bukod kasi sa wala nang nakakasilay sa kanya, hindi na rin siya saklaw ng kapangyarihan ng mga engkanto na siyang nanliligaw sa mga tao. Bago pa man sumapit ang hapon noong araw na yon, matagumpay siyang nakalabas sa loob ng gubat. Pagsilay niya noon sa baryo, abot langit naman ang kanyang ngiti sa kanyang mga labi. Halos hindi niya sukat akalain noon na makakasilay pa siya ng baryo sa kanyang mga pinagdaanang sitwasyon. Kung nataon kasing minalas-malas siya, paniguradong hindi na rin niya masisilayan pa ang kanyang pamilya. Sa pagbagtas naman niya ng daan, dahan-dahan namang nagtaka itong si Awi, gawa ng yung mga taong kanyang nakakasalubong, tila ba hindi siya nakikita? Makailang beses na rin niyang tinanong ang mga ito pero di man lang siya nito pinansin. Dahil sa ganoong pangyayari, minabuti naman niyang dumirekta na sa baryo sa paniniwalang may mga kapansanan lang yung mga taong kanyang kinausap. Ngunit sa kasamaang palad, ganun pa rin ang kanyang naranasan. Sa puntong yon, medyo nagtataka na itong si Awi, gawa ng ang unang pumasok sa kanyang isipan ay baka isa na lamang siyang ligaw na kaluluwa. Maaaring hindi niya namalayan ang kanyang pagkamatay, kaya kahit kaluluwa na siya, inakala pa rin niyang nananatili siyang buhay. Matapos naman niyang maisip ang tungkol dito, hindi naman niya maiwasang mawala ng bait hanggang sa kalaunay may narinig siyang tinig sa kanyang isipan na medyo nagpapapanatag sa kanyang mga nararamdaman. Base sa sinabi ng tinig na dumaan sa kanyang isip, hindi totoong isa na siyang ganap na kaluluwa. Kaya lang siya hindi napapansin ng mga tao sa baryo ay dahil sa nananatili pa ring epektibo ang kanyang kakayahan sa pagbabalat kayo. Para naman matanggal ito, kinakailangan niyang magbuhos ng tubig sa kanyang buong katawan. Kapag nagawa na niya ito, mawawala ng bisa ang abilidad ng mutya ng daplak. Nang marinig naman ni Awi ang sinabi ng tinig, dali-dali naman siyang naghanap ng tubig na pwede niyang magamit. Marami naman sana siyang nahanap na timba, ang kaso lang may mga tao roong naliligo. Di naman siya pwedeng basta magbuhos sa lugar na yon, gawa ng baka magdulot lang ito ng takot sa mga taga roon.
Upang maging ligtas naman ang kanyang pagsasawalang bisa, minabuti na lamang niyang pumanhik sa sapa. Nagbabad siya roon ng ilang minuto hanggang sa kalaunay na sipat na niya ang refleksyon ng kanyang muka. Ang pangyayaring yan ang naging hudyat para sa kanya upang makumpirmang nakabalik na nga siya sa kanyang orihinal na estado. Magmula naman noong nalaman ni Awi ang tungkol sa abilidad nito, napagtanto niyang hindi yun kasing hina kagaya ng sinasabi ng mga albularyo. Sa pamamagitan kasi ng mutyang yon, makakaya niyang lumapit sa tahanan ng kanyang kalaban anumang oras niya gustuhin. Hindi lang yon, mas magiging malakas din ang abilidad nito kung hahaluan niya yon ng mga mapangwasak na mutya, kagaya ng mutya ng kidlat at hiyas ng ipo-ipo. Dagdag pa niya na, kung mahulog din sa kamay ng isang manlalason ang ganoong mutya, maaaring pangilagan ito ng lahat ng mga albularyo at antingero. Isipin niyo na lang kung ano maibibigay ng mutya ng daplak sa isang malakas na manlalason. Matapos namang maunawaan ni Awi ang tungkol sa abilidad na kanyang tangan, minabuti naman niyang pag-aralan pa ito upang mas lalong mapalawak ang kanyang mga nalalaman ukol dito. Pagwakas naman noon ng Semana Santa, doon pa lamang siya napilitang bumalik sa lugar nila. Upang walang maghinala, gabi lamang siya nagpapakita sa kanyang pamilya. Inabisuhan niya rin yon sa mga isasagot ng mga ito sa oras na may magtanong sa kanilang mga kababaryo. Pagkalahad naman niya ng kanyang plano, doon na niya sinimulan ang pagnanakaw sa mga mayayamang pamilyang naninirahan sa kanilang baryo. Gabi-gabi, walang patig niyang binubulabog ang tahanan nito sa pamamagitan ng kanyang mutya. Lahat ng mahalagang gamit, sapilitan niyang kinuha hanggang sa kalaunay na limas na niya ang lahat ng salapi at alahas ng mga ito. Sinubukan din niyang hanapin ang taong yon pero wala yung nakuhang ebidensya para mapatunayang siya nga ang may sala. Upang hindi naman maghinala ang kanilang mga kalugar, nagpa siya itong si Awi na magtrabaho sa Karatig Bayan. Bitbit ang nalimas niyang salapi at ginto. Mariin siyang nag-isip ng plano pagdating niya sa kanyang lilipatang lugar. Ayon kay Awi, inabot din siya ng buwan bago niya mapag-isipan ng tungkol sa kanyang mga gagawin. Nang maihanda na niya ang lahat ng kanyang kinakailangan, nagpanggap siyang kanang kamay ng isang marangyang pamilya sa bayan. Dahil sa ganoong palabas, naging kapani-paniwala ang mabilis niyang pagyaman. Nang maibenta na rin niya ang lahat ng alahas niyang nakuha, doon siya nagdesisyong bumalik sa lugar nila. Sa unang araw pa lang ng kanyang pagdating, agad naman niyang sinimula ng pag-ahon sa kanyang pamilya. Alam niyo, pinuno, nung nagkapera sila, dumami ang kanilang mga kaibigan. Bawat araw na dumaraan, unti-unting nililimot ng mga ito ang kahihiyang ilang taon din nilang ipinukol sa kanyang mga magulang. Para kay Awi, walang kapatawaran ng ganoong kasalanan, kaya nung sila naman ang nagkaroon, binalikan niya ang lahat ng nag-argabyado sa kanila upang siguraduhin hindi na yon makakabawi pa. Pagsilay naman niyang mas mahirap na yun sa daga, doon pa lamang niya yun pinagdesisyon ng tantanan. Ngayong pangkasalukuyan, kahit mayaman na ang naiwan niyang pamilya, nanatili pa ring sariwa sa alaala ng mga ito ang tungkol sa kanya at ang tangan-tangan niyang mutya ng daplak. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam niyo, medyo naguguluhan ako eh. Di ko alam kung kakampihan ko ba si Awi kasi lahat ng ginawa niya yun para sa pamilya niya. Lahat ng sakripisyo niya, ng muntik-muntika na siyang mamatay,
Ginawa niya lahat yon para sa pamilya niya. So, ngayon, hindi ko alam kung pabor ba tayo sa ginawa ni Awi o negative yon. Kasi unang-una, nagnakaw siya. Binigyan siya ng Panginoon ng kakayahan, which is yun nga, yung mutya ng daplak na ngayon ko lang narinig to. Pero nung pinagkalooban siya ng ganoong kakayahan, ginamit niya sa masama. Tapos, yung paggawa niya ng masama, binalik niya yon para iahon sa hirap yung pamilya niya. So, sobrang hirap. Ang hirap talagang panigan. Kasi, walang ibang iniisip si Awi kundi pang pamilya niya. Hindi pang sarili. Maintindihan ko pa kung sa sarili niya to ginawa. Yung tipong nakuha niya yung mutya, tapos nagpayaman siya ng sobra, tapos iniwan niya yung pamilya niya. Pero hindi. Sinama niya sa pag-angat niya yung pamilya niya. So, kung kayo, nasa sitwasyon kayo ni Awi, magiging pabor ba kayo? Isipin niyo kayo yung pamilyang nanakawan. Pero isipin niyo rin kayo yung pamilyang inahon. 'Di ba? Ang hirap, ang gulo. Ako nahihirapan ako. Pero overall, sobrang angas nitong mutya ng daplak na sana lang napunta talaga to sa tamang kamay. Yung tipong mga manggagamot na tumutulong sa kapwa-tao. Pero nung napunta naman kay Awi, tinulungan naman niya yung pamilya niya. So hindi ko siya matawag na sobrang sama. Pero syempre, kanya-kanya tayo ng pananaw. Kaya, kung may opinion kayo sa kwentong ito, kailangan yun dito, paki-comment na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.